Hello, everyone. Hello. Hello, hello, hello. Hi, Benos, Arlene. It's the Valencia sister and Diana May. Ayan, shout out sa inyo guys. Present, sabi ni Arlene Torres. Ayan, thank you so much. Hi, mutyang ina mo, kapsat. Hello, kumusta? Bakit? Wala pang harang. Wala pang harang. Salamat guys. Hi, mutyang ina mo, kapsat. Na-miss kita. Na-share ko na sa GC Meme. Ay, salamat. Salamat, Benos. Hi, Benos. It's the Valencia sisters. Diretso work mo, kabsat. Diretso to work ko. Hi, Ria May. Hello. Ayan, nandyan na sila, guys. Salamat sa, hi, sis Jenny, food lover. Salamat sa thumbs up. Ayan, dire-diretso ang anting ano ngayon. Trabaho, kabsat. Shout out all, sabi ni Jenny, ikaw ang night duty. Ikaw na ang night duty. Yep. Natutulog ako umaga na. Mag-share muna tayo. Ikaw, ayan, maglapag lang kayo ng bahay niyo dyan. Kagigising lang sis, gising ka pa rin. Oo, nagising ka na ako, hindi pa natutulog. O, di ba? Nag-LS ba ako kahapon? Hindi naman, di ba? Hi, Susan! Wait lang. Mag-share lang ako, magbigay ako mamaya ng jacket. Yan na guys, bilis bababahay ko. Sisi, sabi ni It's Valen. You're welcome sis, it's okay, wait lang. At ako ay nag-share ng, ayan, lapagan ng bahay guys. Magdikitan kayo dyan.
Hi, Masabel. Hello. Hello, host. Thumbs up done watching from Malaysia. Wow, thank you so much. Ayan. You can drop your link now at ako ay mag-share lang ng aking live streaming sa aking mga Hi, the defenders! Hello! Ayan, wait lang, magsusulat lang ako. Isa-isahin ko kayong manang pa-support man, pa-adunak subscribe. Sige, ipaangat natin ikaw. Ayan, naglapag ng bahay si Ayan, dikit-dikit lang guys, maglapag lang kayo ng bahay nyo. Hello ho, sabi ni Susan, thanks po sa jacket. Agbabanak man met baka dama sa dut ko ng manen, kuna na ni Matya. One, hello the defenders, hello. Matyang nakadikit na ako sa iyo, pabalik po, sabi ni Daitz Valencia, padikit po, iwan ng baka, sabi ni Susan. Dan Susan from Defenders, ayan, 8 million in the house, mega shoutout sa inyong lahat. Thumbs up dan sis, sabi ni sis MCS channel. Ayan. Thank you for coming, Sisi. Mamaya ako mag-play ulit mamaya sa'yo. Pag magpupunta na ako sa bed. Unahan nyo lang dikitan, sabi ni the defender. Ay, sinisinok ako. Pasok po kayo sa bahay ko, sabi ni Susan. Ayan, nagbaba ng bahay si Valencia Sisters. Wala bang harang, guys? May harang o wala? Oy, may harang. Thank you, sis. Sabi ni sis MCS. You're welcome. Saan ka ngayon, ho? Sabi ni Masabiel. Nandito ako sa US, sis. Naglalaba pa, sabi, Dan mo tiyang ina mo, sabi ni the defenders, harang pa more, sabi ni Arlene Torres. Diba? Thank you so much. Ayan, harang pa more. Baka mamaya mapag-isipan ko, magbibigay ako ng magpa-WH ako. Ililista ko lang kayo dito sa Wheel of. Pero hintayin nyo lang na ma-post sa community ha. Mahina ang kalaban. Ayan, nakalista na ako. Sino pa yung hindi ko nailista dyan? Wait lang. Dan Valencia, ayan. Nagbaba ng bahay si Dayani. Ayan, harang, sabi ni Venus. Dan po the defender, sabi ni Susan. Dan Mutchang, sabi ni Venus. Pabalik defenders from the Valencia. Dan Diana from the defenders. Ayan, thanks defenders from its Valencia. Dan na Valencia from the defenders. Di ba? Ang bilis kong magbasa. Ayan, guys. May jacket na ba ako, ho? Sabi, yes, kanina
Kanina pa kita nabigyan ng jacket, Sisi. Kaninang pagpasok mo. Ayan guys, kahit di kayo humihingi ng jacket, nagbibigay ako ng jacket. Kasi the more mo akong hingan ng jacket. Maraming salamat ho, sabi ni Masabiel. Dan it's 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, thank you for coming. Dan, maraming salamat. Dan, it's Valencia Sisters from Susan. Ayan, kabsat anak KTV, harang. Sabi niya, diktadan. Dan, the defenders. Ayan, baba lang kayo ng bahay niyo dyan, guys. Naimbag nga malem yung amin kakabsat. Sabi ni kabsat. Ayan. Nagbaba na sila ng bahay. Guys, yung mga ibababa kong bahay, guys, is puntahan nyo, guys, ha? Tapos mag-hashtag Ilocano lang kayo. Ayan, wag lang dikit-dikit guys, yung paglapag ng bahay, ha? Guys, yung mga ilalapag kong bahay, yung sa comment nyo guys, maglagay lang kayo ng hashtag Ilocana. Okay? Para alam nila na galing kayo sa akin, yung mga binababa kong bahay. Ayan, 7 million in the house. Mega shout out. Defenders, opo, don't worry, sabi ni Diani. Pasok po ko sa bahay ko, sabi ni Susan. Ayan, Danma Sabiel, sabi ni Benos. Dikit ko na sila, Isabella, sabi ni. Busy pa ako, Be. Nood lang po ako, ho, sabi ni Michelle. Thumbs up dan kabsat, nasa harang. Hi sis, Borbano family. Ayan, nandyan na sila guys. Borbano family. TV. Borbano. Dikitan ko na, host. Thanks, sabi ni Susan.
Meme out muna ako ha, charge muna kasi ako, wala mila. Sige, pangalawang harang kabsat. Ayan, Dan Isabella. Ayan, maglagay lang kayo ng, guys, yung mga binababa kong bahay, magbalagay lang kayo ng, ano guys ha, hashtag. Maglalagay lang kayo ng hashtag Ilocana. Wait lang. Pabakas na lang guys, balik work mode muna ako. Bye muna host and all. Thanks it's Valencia. Thank you so much. Ayun! Wow! Arlene! Salamat! Oy, salamat Arlene. Binigla mo ako dyan ha. Salamat Arlene. Thank you so much. Hello, Kuya Wendell. Hello. Ayan, nandyan na yung harang, sabi natin Jensen. Ayan. Nandyan na yung mga member natin si Kuya Wendell. Hi Ate Dan Tamsak, nood ako dito, sabi ni Erlyn. Thank you so much. Ate Jensen, hello. Salamat. Ayan, maglapag lang kayo ng bahay nyo dyan. Arlene Tabalanza, hello from Ate Jensen. Ayan guys, dikitan nyo si Kuya Wendell. Hi, Myla Rosario. Hi, Ann Fernandez. Ayan, hello.
Hello sa inyong lahat. Ayan. 12 million in the house. 12 million. Ayan, di kita nyo si Kuya Wendell, guys. Pasali ako, sabi ni Myla. Ayan, pasali. Yes, ililista ko kayo dito. Ito ay WH to, guys. WH. Ano po ang ganap dito, meme? Ayan. WH lang siya, mamaya. Maraming salamat ho, sabi ni Kuya Wendell. You're welcome, Kuya. Shoutout sa team Abangers from Myla. Ayan, 14 million in the house. Mega shoutout. Ayan, nandyan din si Sis Jenny Food Lover. Magbaba ka lang bahay mo dyan, sis. Ayan, Macdo love ko to. Wow, salamat. Pasali host sa W8, sabi niya eh. Sige, sis Razil. Hello, Macdo love ko to. Hello. Hi, host pa jacket po. Ayan na naman yung sinasabi natin eh. Wait lang. Mag-stay ka muna dyan at least 5 minutes. Magbibigay na ako ng jacket. Brazil Carbacue. Yes, Arlene, dikit na tayo. Matagal na. Pasali po host, sabi ni Rogie. Larry, main coat host. Ayan. Ayan, bigyan kita ng jacket, Sir Larry. Sir Larry. Bigyan kita ng jacket. Ayan. Bigyan din kita jacket, Rogie. Ayan, guys. Kahit di kayo humihingi ng jacket, magbibigay talaga ako ng jacket. Okay? Salamat sa pasali, sabi niya. Ayan, sa mga gustong sumali dito sa ating palaro na WH, guys, mag-press 1 lang kayo para ilista ko yung bahay nyo dito sa Roleta. Pare Koy, sabi ni Kuya Wendell. Larry Maganito. Larry. Sino pa ba yun? Jensen, tapos na po. Padikit po. Salamat. Ayan. Magmahalan lang kayo dyan. Guys, yung mga nilalapag ko, guys, mag-hashtag na lang kayo, guys, ha? Hashtag Ilocana, gano'n. Katatapos lang ng LS ko, sabi ni Macdo, love ko to. Wow! Katatapos lang kasi ng LS ni Lalabs. Oy, may tumuwad agad. Hello po sa lahat, sabi ni Saldi Matamu. Hello. Salamat sa pagpunta. Ayan. Nabigyan ko naman ng jacket yung tumuwad eh. Ay, yung tumuwad, yung naghingi kanina. I don't care.
Yan na, zero na. Sikat ka na ho! Sabi, thumbs up, sabi ni Gaylord. Ayun, natanggal na yung ano, nagkamali lang siguro yung ano pindot. Dalaw po kayo sa bahay ko, sabi ni Susan. Sikat ka na ho. Ayan. Pare ko, sorry di ako nakapunta sa LS mo, sabi ni Kuya Wendell. Ayan. Medyo busy pero bibisita po ako sa inyong mga bahay. Salamat, sabi ni Zaldi. Ayan, nagbinaba ko yung bahay ni Emmy Murphy, guys. So, pagpuntahan niyo po yung mga bahay ng nilalapag ko, guys, is mag-hashtag lang kayo, guys. Hello, host. Mega shoutout sa'yo, sabi ni Artist Boricat. Ayan, bigyan kita ng jacket para hindi ka ma-hide. Aris Boricat. Kalipan naman. Dalawang oras lang may work kasi, sabi. Oh, ayan, may tuwad ulit daw, sabi ni CJ. Harang, sabi ni Ate Jarrell. No problem. Ayan, Emmy, dating dikit na po, sabi ni Arlene Torres. Ayan, puntahan ko kayo, nakasipi pa. Thumbs up dan, sabi ni Ate Jarrell. Ayan yung mga binababa ko, guys, is yung mga members natin. Bawi ako next LS mo, sabi ni Kuya Wendell. Pwedeng mangista ho, sabi ni Aris. Pwede. Hello, Ading, nakapasok din ang haba ng harang mo, sabi ni Ate Eileen. Ha, Trixie, guwapa. Ayan, nakikadikot na naman si CJ. Nag-open na naman ng YouTube. I-like mo yan, CJ. Ikaw pala yung nagtatamsak. Bugbugin kita dyan eh. Hello, Ading, nakapasok din. Ayan. Hi, Aris. Ayan, nandyan din si Ate Eileen. Magbaba lang may bahay nyo, guys, ha? 13 million in the house. Shout out. I love harang, sabi ni Arlene. Ayan, magdikitan. Sabay-sabay nag-LS. Pamahal po, bakas lang or shoutout, balikan po kayo hagad, sabi ni Aris Burikat. Ayan, nandyan pa si Ate Jarrell, nagbaba ng bahay. Hello, sis. Hi, sis. Ayan, may bisita po tayo from California.
The Filipino lifestyle in California. Hello, mega shoutout to you. Ayan. Salamat sa pagbisita ulit sa aking LS. Ayan. Welcome po natin. Nice seeing you. Sabi, nice seeing you tus po. Ayan, magbaba lang po kayo ng bahay. Libre po. Ayan, thank you for sa pagdalaw. Ayan guys, tikitan nyo po si Filipino Lifestyle in Cali guys. Very supportive din po yan. Emmy Murphy Dan from Jorel Channel. Thank you rin sis. Ayan. Magbaba ka lang bahay mo dyan sis. Kung hindi ka magbababa ng bahay, ako na lang. Oo, hindi ako nagbababa ng link sis. Sorry, sabi niya. It's okay sis, andyan na po. Nababa ko na po. Ayan guys, tigitan nyo lang po yan. Si Sis Filipino. Supportive po yan. Ayan, nagbaba ng bahay si Saldi. Ayan, binaba ko na yung bahay ni Emmy kanina. May napunta sa kanyang bahay. Kasi, dapat kasi, naibaba ko lahat ng members ko. So, Aris Burikat Dan from Jorel. Padikit na lang po, Emmy Murphy from Saldi. Ayan, nagbaba ng bahay si Rogie and Ranch. Hi, Emmy Murphy, dating dikit po from Arlene. Haris Burikat Dan from Ate Eileen. Ayan, magmahalan kayo dyan. Harang! Shoutout Ate Vicky. Hello, Kabsat. Salamat. Ayan. Sa mga nakalimutan mag-thumbs up dyan, guys. Mag-thumbs up na kayo. Hi, Sisi Ditch. Hello. Okay. Bigyan kita ng jacket. Wait lang. Magpainit muna kayo kaya dyan. Hi, Spotlight. Ayan, nandyan na sila. Bigyan ko kayo ng jacket. O, diba? Thumbs up, sis. Sabi ni sis Filipino, kayo lifestyle in California. Thank you so much. Ayan. Sa gustong mag-join din sa ating membership, pwede nyo pong bisitahin ang aking membership perks. Starlight, ayan. Salamat sa pagpunta. Ayan, I know Starlight Sparkle TV, nadikitan na kita. Wait lang. Press 1 yung sasali dito sa roleta, guys. Ayan, here na, sabi ni Kabsat Vicky, padikit po. Ayan, Larry, sabi ni Starlight Sparkle. Ayan, di ba? CC Ditch. Hi, Chris Cross. Hello. Ikaw ba yan, Kabsat Gibans Network?
Sisi din, Susan. Natapos ka na, Larry, tapos ay Starlight. Wait lang, si Starlight pala. Starlight. Ayan. Lapag muna kayo ng bahay niyo, guys. Filipino lifestyle in America. Filipino lifestyle in California. Tamsak kabsa, sabi ni Chris Cross. Ayan, nandyan na din ang isang gamit niya yung ninja niya. Susan Fernandez, daan na po. Bahala ko na po. TY, sabi, yes, Sisi, nahulaan mo. Sabi ni Chris Cross. Yes. Saan ka po, host? Sabi ni Province. Taga Cagayan Valley po ako, sis, Filipino lifestyle in Cali. Pero andito ako ngayon sa Tennessee. Hello, bad Sisi Ditch. Friend ko po siya. Host legit, sabi ni Susan. Okay. Hi, okay nam nakalive kamot ngayam. Bastos ka. Ayan, Durande, kamsat. Hello. Nyatang iwat nan. Wow, sa totoo lang hindi pa ako nakarating ng Cagayan, sabi ni Filipino. Anong province mo ba yung, anong bang province mo, Filipino lifestyle? Hi, Ilodia TV, tamsak po. Ayan. Ilodia TV, hello. Ayan, nilista ko kayo dito. Ayan, guys. Ha, okay. One, Pangasinan po. Yung si Ate Pilipina, Pangasinan din yon. Si Kuya Promag, yung isang member natin, Pangasinan din yon. Tapos marami akong kaibigan na from Pangasinan. Or paakyat ako, sis. Ayan, akyat. Okay, akyat ka. Wait lang. Yeah, sa gustong umakyat, akyat lang kayo, guys. Or paakyat. Ayan. Pangasinan season ako, sabi ni Durante Sabado. Ayan, naglapag ng bahay si Michelle. Hi, ang dakilang pasayo. Ayan, ang dakilang clown. Hello, tamsak dan ho, sabi ni Dakila, ang dakilang payaso. Ayan. Don't forget to tamsak, guys. Sa mga nakalimutan mag-tamsak. Ang dakilang, ayan, 12 million in the house. Bigyan kita ng jacket, dakilang payaso. Diyan may jacket ka na. Michelle, ang dakilang payaso. Pag pong skip yung harang natin, guys, centavos lang yan. Thank you, host. Ayan, 10 million. Mega shout out.
Ayan, ayan guys. Yung mga nilalapag ko guys is mag-hashtag Ilocana na lang kayo guys ha. Magpapalaro po ako mamaya ng WH. Ayan. Uy, baka nandyan ka sa... Ay, sorry, Kamsat. Nandyan ka na pala, nabanglas ka. Ay, guys, tikitan niyo po natin si Dorandi Sabado. Ayan, ang ampang na may sa ampang. Sorry, ang ka nakita. Mabayag ka salita baban. New Brahma ka? Ang ka nakamute, Kapsat. Wala ka pa, nagkataak. Braham? Oy, umakyat si Ria. Hello. Hello. Hello, Ria. Hello. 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 Ria, naka-on yung ano mo, yung isang naka-on yung isang ano mo. Yung isang tab. Okay yun. Ina. Kamsakdan ho, sabi ni si ay, Kamsat, bakit? I-bidim lata, nag-LLS ka. I-bidim lata kanya amon. Supay nga may dagdag na oras mo, Kamsat. Okay, nak lang. Kamsat Simply Higgins Farm. Hello. Ayan, may pumunta ata sa bahay mo kanina. Wala, nagpigsa tudot to eh. Sige, Kamsat, sabi ni Simply. Yes. Thank you so much, Kamsat, Simply. Ayan, thank you, naka-LS na. When i-bidim lata atang Kamsat. I-bidim lata. Supay. Mura di ayan yung Supay na panggatin may nayon. natin. Baga? Monekan durande? Alawan signal dagi tayo taga Ballester sen. Mano ti WH mo ngay? Bow, ako pa 1,000 na hindi ko alam kung bakit. Isus! Nabayagan? Gana tatawan pa? As in, makapa-high blood nga rin. Api awan nag-LLS kanya man? At na, pero bawas ka ng bawas. Ay, naglabs ka siguro. Naglabs ka ni G. Kastanya. Naglabs ka ni Manhiran? Napasok na, naglapsak hindi July. Sumat lang, ampang.
Dikit-dikit lang kayo dyan, guys. Magdikit lang kayo dyan. So, kung nagpausa, pinakkel. Dati ka, 2,000 ako. Kung nagsadot ka, Mat. Awan gingon ko. Sobrang ako man malamdaman. Awamot ti oras mo gamin. Awamot oras mo, GLS kan ka na yun. Nag-iisang tinuwa maraming 8 hours to 9 hours. Silent mo lang kan ah. Pampasa ka, Guinness, sumurga ka rin, awan gingon ko. Awan tayo, overtime ko. Ay, si Smile. Ayan, nandyan na siya. Hi, Degia. Hello, Degia TV. Hello, Degia TV. Hello. Ayan, ayan. Thank you so much. Thumbs up po, sabi ni Degia. Harang. Ayan, salamat. Degia TV. Wait lang, ililista kita dito. Pero dapat, pag mapili yung pangalan mo dito, padikit po host. Ayan. Magkapag lang bahay mo dyan, Degia TV. Hi, Smile, sabi ni Chris Cross. Ayan si Chris Cross, guys, ay si Sis Jivan. Tamsak dan Kabsat, sabi ni Jerry Jordy. Hello, Kabsat. Ayan, nandyan na sila. Hi, Rowena Rendon. Salamat sa pagpunta, Kabsat, kapatid. Ayan, nag-isa-isa lang ako ng bahay ng mga members, kaya mahina ang kalaban. Ayan, dikitan nyo guys yung mga members natin. Eileen the Explorer, bayad na ako, sabi ni Ate Jorel. Dikitan na po ho, sabi ni Sisi Ditch. Yes, magdikitan kayo dyan, guys. Raji and Ranch. Hi, Rowena Rendon. Ayan. Hello po. Welcome kayo sa aking bahay. Salamat, host. Yes, you're welcome, sis. Always naman yon kahit di ka magpakita. Sabay ganun na, sis Jerry Journey. Kahit di ka magpakita, ibababa. Ayan, may listahan ako, kaya okay lang. Nagiya Dan, sabi ni Jorel. Salamat, hehehe. May listahan kaya ako. Kusina, ayan, meron pa akong hindi na i-drop. Basta may tamang bakas, siguradong babalikan ko kayo, sabi ni Jerry Journey. Yes, mag-iwan lang ng tamang bakas, guys. Pag ano guys, mag-hashtag na lang kayo. Mag-hashtag Ilocano yung mga binababa ko guys. Mag-hashtag Ilocano na lang kayo sa dulo ng komento nyo guys. Pwede po maglapan ng bahay, sabi ni Sis Rowena. Pwede sis. Lapag-lapag lang guys. Harang uli, sabi ni Sis Smile. Ayan, ang Queen of Harang na si Sis Smile.
Dikit-dikit lang kayo guys. Magbaba lang kayo ng bahay nyo. Thank you ho, sabi ni Rowena. You're welcome sis. Magdikitan lang kayo dyan guys. Ayan, nandyan ba si Starlight Sparkle TV? Salamat, salamat. 8 million in the house, 9 million in the house. Shout out. Ayan, nalaglag si Ria. Your journey lands from Ate Eileen, haba ng harang, sabi ni Ate Jorel. Thank you so much, guys. Thank you. Team Cabornic, labas na kayo, sabi ni Starlight. Ano, Starlight, naka-LS si Ana? Naka-LS si Ana. Hi, Maklong TV! Hello! Ayan, may bago tayong pasok, si Maklong TV, guys. Ayan, bigyan na kita ng jacket, Maklong. Ang bagong-bagong pasok natin si Maklong TV, guys. Nakita niyo siya? Nabigyan na kita ng jacket, Maklong. Ayan, guys, yung mga binababa ko, yung mga members ko, guys. So, ganito ako sa mga members ko. Kahit wala sila, kahit hindi sila present, binababa ko pa rin yung mga bahay nila. Maklong TV, Dan Tamsak host. Ayan, salamat po, ma'am, sabi ni Maklong TV. You're welcome. Ayan. Sa gustong mag-join sa aking membership, guys, free kayong bisitahin ang aking join button para malaman nyo kung ano yung perks ko po. Maklong TV, magbaba ka lang ng bahay mo dyan. Team Cabornic, labas na kayo. Ayan, 7 million in the house. Mega shout out. Ayan guys, maglapag lang kayo ng bahay. Crisscross Dan from Eileen the Explorer. Ayan, 7 million.
March, uy, Dan, sabi ni Maclong TV. Ayan. Ayan, Sisi Dits, full pack po, sabi ni Sis Ismail. Eileen the Explorer, baba ka ng bahay mo, sis, sabi ni Sis Chris Cross. Hi, Renevor. Hello, hello, Deng. Salamat sa pagpunta. Ayan, may bagong pasok tayo, guys. Si Renevor. Ayan. Dan JD, sabi ni Maclong TV. Ayan. Wait lang at may hindi pa pala ako na si Donya Cheng at saka si Edlin. Renevor TV. Wait lang. Edlen, busy ako. Kabsat till 5 busy ang lola mo. Wow. Yun lang. Tala daw kami LS ko ngay. Kasi nagluto na kami. Ayan guys, tigitan nyo din po si ang isang member natin na si Edlen. Malaki na rin bahay. Hi, Rogie Boy! Hello! Ay. Island Explorer, ngayon lang kita nadikitan. 10 million in the house. Mega shout out. Salamat Sisi Dits from Smile. Nasa labas ako, Kabsat. Punta ako post office. Sige sis Edlen channel. Take your time, Kabsat. Island Explorer dan na sis Poli Kalimbang. May kasama pang tamsak. Sabi ni sis Chris Cross. Ayan ang isang member natin.
Magbaba lang kayo ng pagpuntahan niyo po yung mga binababa ko, guys, kayo ha, #Ilocana. Another harang, sabi ni sis. Salamat, sis Smile. Ayan ang aking queen of harang. Tapusin ko lang ilapag lahat ng bahay ng aking mga members, then magroleta na ako. Danny Dan, complete package from Rowena Randon. Ayan, thank you so much. Ayan, si Ate Jilin pa pala. $7 million, shout out. Ay, marami na akong nakalista kaso 7 million lang yung tao. $6 million. Harang, ayan, nandyan na si Kabsat. Dan Tamsang, sabi ni Abangers Mode na, ayan ang ating King of Harang. Ayan, wag ko munang ipapaikot ang aking harang hanggang CC Ditch Dan from Eileen the Explorer. $7 million. Roger Baby Dan from Roger, ang haba ng harang, sabi ni Abangers. Thank you. Thanks, sis, sabi ni CC Ditch. Ayan, thank you so much.
Salamat sa paglalaro ng harang. Thank you so much. Ayan, 7 million in the house. Ate Asnix, mamaya ako isa-send yung... Na-send ko na ba yung napanalunan mo? Ha? Yakamon? Harang pa, pangalawa, sabi ni Abangers. Thank you. Hmm? Buti naman na bangers mode. Rowena Rendon dan po from Eileen. Ayan, 6 million. 6 lang ang dito. 6 lang yung mananalo ng Tamsak. Ay, hi Kabsat. Hello. Ayan ang isang member natin, si Mitch Kitchenette. Ang monetized channel na rin. Yak amo no dati nakasalawa di balay mo tatay ng labag ko. Ilang oras na. 1 hour. Share mo doon sa page. Sige, wait. Ayan, refresh. Kagigising ko lang. Ayan, refresh. Sabi ni Jenny. Hi, Kamsat Iyorota. Hello, Tamsak Danhos. Ayan, salamat.
Bigyan kita ng jacket. Ayan, salamat. Salamat sa patamsak. Igorota capture. $11 million, shout out. Uy. Hi, Kabsat Nelson. Hello. Salamat sa pagbabalik. Yes, thank you for always supporting me. Ayan, you can drop also your link, kuya. Mega shoutout po sa lahat. Enjoy lang. Babawi today mga idol natin. Hello, busy 2 days kaya di makasupport, sabi ni Kuya Nelson. Ayan, dikita niyo po. Magbaba ka po ng bahay mo, Kuya Nelson. Harang-harang, sabi ni Kabsat Chris Cross. Ayan. Si Kabsat Gibbons Network.
Salamat, Kabsat. Naturog kan, Kabsat? Puro mahilig sa kusina mga members mo, ading nabubusog ka niyan. Naglalengdag luto ate. Tamsak dan host dito pa sa harang, sabi ni Sis Isabella. Yan na ang isang member natin. Si Isabella. Di ba? From Spain also. Si Mitch Kitchenet, si Isabella from Spain. Si Sis Chris Cross ay from France. So, magdikit-dikit kayo dyan, guys. Ayan, nandiyan si Isabella. Si Teach. Ayan, bulahin ko na, guys, yung... Ay, papasawkin muna natin si Isabella. At saka si Chris Cross. Bago ko i-spin yung unang roleta, guys, para sa WH. 5 hours, guys. Ayan. Hello, Jocelyn. Hi, Ate Ajay. Hi, Ate Jocelyn. Hi, Raymart. Ayan. Raymart, magtamsak ka dyan. Ayan, mag-like ka. Harang ulit, sabi ni Ate Jarel. Ayan, ayan. Thank you so much. Good afternoon sa lahat from Ate Jocelyn Barcarce. Hello, hello. Hi, Sis Estrella Nabalta. Oy, andyan na yung ating mga kaibigan from Singapore. Share done to, sabi ni Kuya Nelson. Wow, thank you, Kuya. Kuya Nelson, yan din yung Facebook mo? Tamsak dan, sabi ni Jemima Vlog. Ayan, Jemima's Vlog. Hello, hello, salamat. Mega shoutout, sabi ni sa harang pa, sabi ni Australia na Balta. Ayan. Kuya Nelson, yan ba yung Facebook mo, Kuya Nelson? Mars Jocelyn, hello, sabi ni Arlie at Kuya Ate Eileen. Ayan. Jemima's Vlog, magbaba ka ng bahay mo. Pero Jemima, kapag punta ka sa bahay nila, wag mong i-drop yung bahay mo doon, ha? Wag mong i-drop yung link mo doon at wag mong sasabihin na mag-subscribe sila sa iyo, okay? Pa-jacket tita at pasali rin. Ato, wala ka pang video, okay lang 'yan. Wala pa kayong video, so okay lang na wala kayong pangalan dito. Jemima, wag mong i-drop yung link mo doon sa comment mo, ha? Tapos wag mong sasabihin mag-subscribe back sila, okay? Mag-comment ka lang ng nanaayon sa video na napanood mo. Good morning, Mars. Eileen the Explorer, sabi ni Ate Jocelyn. Ayan. Ayan, nagda-drop ng bahay si Sisi Dits. Puntahan nyo, guys. Ayan, baka naman Mars, sabi ni Ate Eileen, Sisi Dits Dan, ayan, Sisi Dits Dan po sa'yo, sabi ni Raymar Salvador. Ayan, 10 million in the house, mega shoutout sa inyong lahat. Ayan, papasukin ko lang yung mga naglalaro ng harang dyan at ako ay magpapaikot na. Harang pa more, sabi ni Ate.
Island Explorer done po, sabi ni Raymart. Pasukli po, sabi niya. Ayan, thank you so much. Ang cute ng harang now, sabi ni Sis Ismail. Ayan guys, 10 million in the house. Raymart noted, dikitan kita, sabi ni Sisi Ditch. Ayan, 10 million in the house. Ayan, nandyan pa si Australian about that. Thank you, Sisi. Ayan, thank you so much, guys. Thank you sa support. Present, haha, tamsakdan, sabi ni Auntie Joanne. Hello, Auntie Joanne. Kumusta? Shoutout to you, Auntie Joanne. Ayan, Mars Eileen, nasaan bahay mo nang madalaw ko, sabi ni Jo. Ayan, drop mo yung bahay mo, Ate Jocelyn, para madalaw nila. Yamay, mapuntahan kita, sabi ni Smile. Okay lang ako ho, sabi ni Auntie Joanne. Thank you po, sabi ni Ray. Mapadikit guys. Tikitan ko din kayo, sabi ni Susan. Haba ng harang, sabi ni Ate Jorel. Ayan, 14 million in the house. Mega shout out. Ayan, magdikit-dikit kayo dyan. Hello, Smile, sabi ni Isabella. Ayan, thank you sis. Salamat. Naglaro kayo ng Pinoy Henyo doon? Iniwan ko na kayo kasi antok na ako kanina. Pababa ng link Smile, sabi ni Jemima. Ate Smile, sabihin mo naman. Host, kaya lang ako, video lang, sabi ni Reneber. Yes, thank you so much, Reneber Ninja. Padalaw kaso masyado babalikan. Ayan. Padalaw kayo kaso wala pa masyado babalikan ko kayo, sabi ni Jemaima's vlog done po, sabi ni, ayan, drop mo. Ayan, wait lang. Please, Jocelyn Barcar said done from Susan Fernandez. Ayan guys, ay ready na ba kayo? Press 1 kapag ready na kayong spin ko ang ruleta. Press 1 kung spin ko na ang ruleta. Press 1 kung spin ko na ang ruleta natin guys. Press 1. Press 1 kung I will already spin the ruleta. Iisa pa lang. Ayan, dalawa.
So, dalawa pa lang, guys. Mars Jocelyn Dan from Eileen, Ate Eileen. Israel Dan, pabisita din ng bahay ko, sabi ni Susan. Ayan, Dan na Mars from Eileen. Ayan, Jocelyn Dan na po, sabi ni Smile. Ayan, magmakalan kayo dyan. Dadala, tatlo, apat. Wait lang. I-spin ko na. Ayan ko, ang rules ko guys, kung hindi kayo makapresent ng hanggang makapagbilang ako ng 10, kung hindi kayo makapag-present, hindi po counted na nanalo kayo. Thank you. Mag-iwan lang kayo ng tamang bakas po. Ayan. Ayan guys, simulan ko na guys. Dan na sa'yo sis, pasukli na lang, sabi ni sis Chris Cross. Yamay madan ading, sabi ni Eileen Dexploy. Ayan guys, ispin ko na yung unang mananalo ng... Wait lang, sino pa yung hindi ko na... Ayan, nagbaba ng bahay si Kuya Nelson. Puntahan nyo guys, si Kuya Nelson. Ayan, ready? Ready guys, ready? Di kita iwan lang ng tamang bakas. Ready na guys. Unang roleta. Ayan, fasten your seat belt. Charot. Unang roleta. Ayan. Ayan. Jenny Food Lover 1. Jenny Food Lover 2. Jenny Food Lover 3. Jenny Food Lover 5. Ay, 4 pala. Jenny Food Lover 5. Lesson ni host. Jenny Food Lover 6. Jenny Food Lover 7. Jenny Food Lover 8. Jenny Food Lover 9. And Jenny Food Lover 10. Sorry guys. Hindi siya nanalo, so spin ko ulit ang roleta. Ayan, nandyan na guys. Ayan, ang swerte, si Smile KLR. Smile KLR. Smile KLR. KLR1. Smile KLR2. Smile KLR3. Ay, Susan na nandyan. Naka-present siya kasi nag-type siya. Susan Fernandez. Nahulog pala ako. Oo nga pala, nahulog ka pala ba? Timing pagkapasok ko, sabi niya, oy, congratulations, sis Smile. Anong date ngayon? 8/21. Oy, thank you, Sisi Ho. Sabi niya, thank you so much.
Guys, padikit-dikitan ko rin kayo, promise. Congrats po, sabi ni Susan. Ayan, thank you so much. Woo! Yes, guys. Balik-balik lang kayo dito kasi lagi akong nagpapalaro ng WH. Nelson Kalimagdan po, sabi ni Jemima. Wow, congratulations, Smile. Ayan. Te, smile kay LR. Te, ayan, congrats. Ayan, ha, ha, ha. Guys, padikit-dikitan ko rin kayo, promise. Ayan. Pero okay lang, papasok na ako. Agbiag amin nga taga-Pangasinan season dito. Apay pa taga-Pangasinan lang tagbiag. Nagloko kan. Chris Cross, iwan ako ng bakas. Salamat po, sabi ni Sisi Ditch. Jemaimas, hello, sabi ni Auntie Joan. Ayan, Auntie Joan ata. Wait lang, dikit-dikit muna kayo, guys. Ayan, JD, hello. Ayan, nandyan na yung may isang supportive na members natin. Na si JD ang isang respacker natin na nagpapagraduate. Ayan. Pasok na ka, Auntie, ah. When ingat kabsat, pasok kan. Ingat sila sa'yo. Lo po, Joan. Si Lola Joan mo yan. Lo po, kung kunamat. Apay awan ni Jasril, sabi ni Auntie Joan. Madikamonte, baka nalobat. Good morning, JD Panganiban, sabi ni Isabella. Ayan, salamat. Ayan, wait lang. Magdikit muna kayo dyan, guys. At susunod ko ang pangalawang roleta. Jemaimas vlog dan sa'yo, sabi ni Sis Chris Cross. Ayan, ilang oras na ako? 1.5 hours. 10 million in the house. Ayan, nandyan si JD Panganiban. Shout out to you, JD. Ayan, hindi ka busy. Jemaimas vlog dan. Pabalik, sabi ni Ate Jorel. Ayan, nandyan si Jasril. Habang haring dito. Ayan. Habang haring dito, Pamia. Nasa harang pa daw. Padikit po, babalikan ko kayo, sabi ni Jasril. Tita Jocelyn Barcarce, padikit tita, sabi ni Jasril. Ayan, Sis Jocelyn Barcarce, pasok click. Ayan, natapos si Diyos ko, habaharang ng ate, sabi ni JD. Mega love, shout out to you, Ate Isabella, sabi ni JD. Ayan, nandiyan na yung mga members natin, guys. Nailapag ko kayo lahat kanina. So, ilalapag ko ulit yung bahay mo, JD. Para mapuntahan yung mga hindi pa nakadikit sa'yo. Ayan, magbibigay ako mamaya ng mga resibo yung mga na-play ko doon. JD, may pumunta sa'yo kanina, kapatid. I-check mo na lang mamaya. Ayan, hi, Hector Mondragon. Hello. Wow, may Hector Mondragon. Bakit naging Mondragon na si Hector? Ayan, thank you so much. Patamsak ako dyan Sinisipon na ako. Sige ate, check ko, Mike. Ay, si ano pala yan? Si JD pala yan. Kagigising ko lang. Ay. Mega love shoutout, guys. JD here, sabi ni Hector Mondragon. Ayan, tinamsak na rin niya. Salamat. 45 tamsak in the house. Jasril Albaran, dan na kanda, pasukli na lang. Ayan, tamsak ko muna, Ate Ninja. Wow, salamat. Sinisipon na ako. Padikit naman po mga tito, tita, ate, kuya. Di ba? Didikit ako. Wait lang, guys. Kuha lang ako ng tissue.
You're still flying up? It's going thumbs down. Thumbs down also. Hi guys, kahit yung saba. Ayan, salamat. Dirty Vlogger, Shakira, hello. Uy, salamat yung mga malalaki na yung bahay, yung mga mansion na, andyan na sila. Salamat sa pagdalaw, sis Dirty Vlogger, Shakira. Thank you so much. Kain tayo ng saging. Kain lang pala, walang tayo. Nakadikit na ako, JD. Pasukli na lang, sabi ni Jocelyn. Please cross down, sabi ni Jasril. Alin the Explorer, dan na po. Pasukli na lang po, sabi ni Jemima. JD Panganiban, dan po, sabi ni Jasril. JD Panganiban, dan, sabi ni Jorel. Ayan, don't worry guys. Babalikan ko kayo mamaya, sabi ni JD. Yes, legit yan guys. Huwag kayong mag-alala. Ayan, salamat sa Dirty Vlogger Shakira. Ayan, ang mga malalaki ng bahay nila, guys. Thank you so much sa pagbisita. Iwan lang kayo ng bakas, sabi ni JD. Tita Jocelyn Dan, sabi ni Jasrel. Harang, ayan. Jocelyn, alistuam ka na kan, sabi ni Auntie Joanne. Thumbs up ho, sabi ni Maisel. Hello, Maisel. Salamat. Yan, nagbabarang bahay si Jasril. Smile care Dan, sabi. Sumirip habang palaro sa kabila. Wow, thank you so much. Ayan. Tita Joan, tandek padikit, sabi ni sabi ni Jemima at saka si Jasril ata. Susan Fernandez dan po, tita, pabalik po, sabi, pasukle, sabi ni Jemima, nakayayat, nagitingog, bing. Ayan, Jasril, puntahan kita, sabi ni Sis Smile. Ayan, Jemima Vlog, nakadikit na ako, pasukli na lang, sabi ni Auntie Helba, naglalaing da nga, nagkalap, nagitingog, bing. Haba kay Jasril, sabi na, Jasril, yung short video mo lang yung ibaba mo. Naloloko ako sa inyo. Ayan, dikit na Jemima, sabi ni Susan. Ayan. Yan, Tita Joan Tandek, sabi ni Jasril. Ayan, nagbaba na sila ng bahay. Sisi Ditch, nakadikit na ako, pasukli na lang. Ayan, harang, sabi ni Sis Joan. Ayan, tatlong tamsak at 50 na, guys. Kapag mag-50 tamsak na yan, iroleta ko ulit ang pangalawang mananalo ng 5 hours. Ninang Joan, baka naman, he, sabi ni Ate Aileen. Nakayayat kayo. 9 million, mega shout out. Ayan, thank you so much sa pagdalaw.
Eileen the Explorer Dan po, sabi ni, ayan. Jasril Albaran Dan, sabi ni Sis Ismail. Thank you so much guys. Ayan, dikitan nyo din si Isabella guys. Gawin ko yan 50 ate, sabi. Salamat JD. Ayan, thank you so much. Ayan, magdikit-dikit lang kayo dyan guys. Ayan, nandyan pa si Rogie Baby. Ayan, dikitan nyo. Magdikit kayo. Joral Channel Dan po, sabi ni Jemima. Ayan. Susan Fernandez Dan na din, pasukli na, sabi ni Chris Cross. Ayan. 9 million in the house. Shout out. Thank you so much. Ayan. Push lang Jemima's vlog, sabi ni Auntie Joanne. Yes. Ayan, panoorin nyo yung video ni Jemima na nagsishare siya ng Word of God. Yan yung future pastora ng San Juan Ballesteros, Cagayan. So, panoorin nyo po ang kanyang vlog. Ang pastorang future vlogger ng San Juan Ballesteros, Cagayan na si Jemima's Vlog. Rogie Baby Dan na po, padikit, sabi ni Jemima. Tita Joanne Tandek, padikit po, sabi ni Jasril. Ayan. 6 million in the house. Mega shoutout sa inyo. Magdikit-dikit lang kayo dyan, guys. Ayan, hopefully, sa darating na Tamsak Dan ho, sabi ni Kamsat Isabella. Ayan, nandyan na yun. Nung nandyan yung Kamsat Isabella natin na Promise Spain, guys. Dikitan niyo siya. Yung nilalapag kong bahay, dikitan niyo, guys. Mga legit yan. Mag-hashtag lang kayo. Para maging 50. Ayan, 48. Sisi Ditch, padikit po, sabi ni Jemima. Rogie Baby Dan na po, pasok din na lang, sabi na Ate Jocelyn. Ayan, 6 million. Mega shoutout sa inyong lahat. Hi, German Hotdog! Sisi Ditch Dan na po, pasukli, sabi ni Jemima. Ayan, nagdadagdag talaga si German. Ayan. Si JD talaga yan. At saka si Kamsat Carol. Sa mga uuna sa bahay ko na may kompletong bakas, dikit at karembang, 2 saging balik ko, sabi ni Ate Jorel. Hi, Michael Angelo. Hello. Rogie Baby, hello. Michael Angelo and Rogie Baby. Ayan guys. Salamat. Wait lang. Tamsak Dan host Isabella. Ay, si Isabella pala yon. Spencer Haruki doon. Tamsak Ate JD here. Ayan, ako yan host Isabella. Ayan, 51 na. 12,000 in the house. Ayan, kasama ko si Trixie na mag-live. Ayan, naglapag ng bahay si Jasrel. Wow, ang very energy ako ngayon. Sa hobby ko yan, sabi ni, di ba? Dan pa si Chris Cross, sabi ni Susan. Ay, hihiga na daw yung yung. 'Yung. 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 '
Ayan guys, Dan Chris Cross 10, sabi ni Susan, grabe yung mga harang, ayaw ako papasukin. Sabi ni Dieter Harugawa, JD here, thumbs up Dan. Tita Susan Fernandez, Dan po, pasuki, sabi ni Jemima. Ayan guys, 12 million, shout out. Sige Guya, yung mga dumikit sure ang balik niyan, sabi ni ayan, kung dikitan nyo si Isabella guys, ayan may tatlo siyang ni Alipores. Sis host, umunan ako lahat ng didikit sa akin. Sige Kapsat, isend ko damdama aji, in-play ko kanyam, i-PM kan tulatan Kapsat. Kasi in-play ko, balik amo naman in-play all kun sa ajay. Rogie and Renz vlog, padikit po. Dikitan ko rin, sabi ni Jemima. Ayan, Rogie and Renz vlogs. Jocelyn Dan, ayan, kay Bayan. Tamsak Dan ate, sabi ni kay Bayan vlogs. Ayan, may dumikit ata sa'yo kanina kay Bayan vlogs. Ay, hindi ko alam pala kung may nakasagi ng pangalan mo. Kaninang nilapag ko ang bahay mo. Ayan, ready na ba kayo? Press 1 kung ready na kayong i-spin ang ruleta. Press 1 guys. Press 1. Sige Kapsat, thank you. Bye everyone. Sabi ni Kapsat Chris Cross. Bye sis. Bye Kapsat. Thank you so much. Eileen Dan from, ayan, nag-search. 1, 2, 3. Ayan, tatlo pala ang nag-refresh ng 1. Ayan, ilagay ko pala daw si Jemima saka si Jemima saka si Jasril. Jemima, Jasril, at saka si Ate Jocelyn. Ayan. Api dakpay sa may, ayan, take it. Ayan. Press 1 na kayo. Press 1. Katatapos, Caroline. Wait lang. JD Caroline. Wait lang, baka may Ayan guys. Okay na. Bidyo mo na ako ho. Ate, sabi niya. Harang ulit. Sabi. Wag muna kayong maglaro ng harang guys. Ayan, naglalaro pa ng harang si Ate Jorel. Dalian mo Ate Jorel, bumalik para spin ko na. Tita Joanne, padikit po, sabi ni Jasril. Kay Bayan Vlogs, Dan from Jasril. Ayan, 53 thumbs up in the house. Shout out. Rogie, ayan, hello po, welcome kayo sa aking bahay. 100% sure ang mag-iwan lang kayo ng tamang bakas, sabi. Padikit lang po, sabi, at babalik din ko din, iwan lang ng tamang bakas, sabi ni Sisi Ditch. Ayan, naglapag ng bahay si Susan. Ayan, 12 million in the house. Ready na ba kayo? Okay, ready. Ay, iba pala. Hindi pala yan. Ready? Okay, guys. Wag mo nang lalabas. Wow! Ay, kamsat JD. JD1. Ay, ang swerte ni JD. Si Listo. JD2, JD3, JD4, JD5, JD6. Tumatawa siya, oh. Andyan na siya kabog. First time na nalo, ha. Sabi ni JD. Oy, nanalo si JD ng 5 hours. Ayan, nandito ako ate. Balo, eh. Niloloko lang kita, eh. Iniwan ko lang kita pero nung parinig kita.
Niloloko kita. Ayan, pabalik na lang po, sabi ni Jasril. Ayan. Sige, third roulette. I-remove ko na to, para may chance yung iba. Ang third na roulette, ready? May lumabas? May naglalaro ng harang? Wala. Niloloko. Para maging alista, sabi ko, tinatawag ko yung pangalan mo. Ate, donate mo na yung 5 hours. Kanino mo i-donate yung 5 hours, JD? JD, kanino mo i-donate yung 5 hours? Hi, JJ Barrelo, dun sa maliit na sa bahay ate. Sino? Mamili ka dyan. Sino? Doon, where? Kanino? Sa akin, ako na lang. Yung maliit yung bahay na watch hours. JJ Barrero, wait lang at ililista kita. Ayan guys, ayan. Balik JD bakit JD sayang sabi ni Sis Carol Lynn. 16 million mega shoutout sa inyo, 7 million. Shoutout. Padikit po road to 1K sabi ni Red. Ay, may road to 1K guys. Ilan yung bahay mo Reneber. Wait lang at titignan natin. Reneber TV. Hindi ko pa pala na-post yung nag-graduate dito. Post ko mamaya. Oy guys, guys, pag-graduatein natin si Reneber TV dito guys. Wait lang at isi-share ko. I-stop ko muna to. Then, isi-share ko yung... Guys, pag-graduatein natin muna si Reneber TV, guys. Ayan, 985 na po yung kanyang bahay. So, please, tulungan po natin sana dito ako graduate, sabi ni Sis Caroline. Yes, sana nga, sis. Roger and Rose Vlogs. Ayan, ayan. The Gia TV padikit po. Ayan, dikitan ko rin po kayo, sabi ni Jemima. Wow, Reneber, bilis, sabi ni Caroline. Diba? Dikitan niyo guys si Reneber. Ayan, bigyan kita ng 3. 1, 2. 3. Hopefully kaya pa ng baterya ng cellphone. I-charge ko lang po. Guys, dikitan nyo po. Ay, magbaba ka lang ng bahay mo dyan, Renebert. Ayan. Uy. Magbaba ka lang bahay mo dyan, Reneber, para madikitan ka nila. Reneber Danho, sabi ni Sisi Ditch. Ayan, 989 na dito. Thank you po, sabi ni Dan Reneber from JJ Barredo. Ayan, tumataas guys. 989 na dito. Ayan, 990 na. 991. Wow, thank you so much. Pabalik po, Reneber. Ayan. Reneber TV, Dan pasukli po, Reneber. Sabi, yes, ayan, magdikit-dikitan nyo lang guys siya para makagraduate. 13 million mega shout out. Reneber, JJ Barredo, ano po bahay nyo? Sabi ni Reneber Ninja. Ay, sorry. Wait lang, at dikitan ko lang si Reneber TV. Ay, 993 na guys. 993 na.
Ayan, taga Pangasinan mo lang ni Renever. Ayan, nadikit ko na. Dalawa ang nadikit ko. So, nagloloko yung isa. Tita, pasali nga dyan, tita, sabi niya. Renever, done, sabi ni sis. Ayan, 994 na, guys. Harang pa, sabi ni sis. Smile, ayan. Tita, Chris, pasali naman po, hehehe. Huwag kayong mag-alala dito. Taga-Tarlac po ako. Ay, taga-Tarlac pala. Kala ko Pangasinan. Ayan guys. Bakit nagloloko talaga itong ano? Hindi ko maidikit yung isa. Dalawa lang na idagdag ko. Ayan, dikitan nyo guys. Dikitan nyo. Ayan, nasugod na ako ate kanina pa kay Renever. Oh, di ba? Nakasugod ka na pa lang. Ang galing-galing ni JD. 15 million in the house. Shout out, sugurin natin. Wow, ang dami pa lang sinusugod pa lang. Wait lang, isi-share natin. Road to 1K. Ayan, 99 tulungan para pag dito tayo susugurin bahay natin. Para pag tayo susugurin. Yes! Tulungan natin makagraduate. Ayan, sumusugod na si JD. O, diba? Baba mo bahay ni host. Ayan. Baba mo yung bahay na Renever. Renever, baba mo yung bahay mo. I-share ko lang dito doon sa ano. Ayan guys. 14, ayan, dalawa na lang. Nagdidikit si JD. Wow. Renever TV dan po, pabalik na lang po. Ayan. Mamaya, ayan, ang babalik sa inyo guys, yung ninja niya kasi hindi pa yan maidikit. Ay, guys. Ibibideo natin yan. Ayan, may magra-graduate ngayon sa ating bahay. Isa na lang. Isa na lang ang kulang. Ayan guys, ayan, isa na lang. Hindi kasi ito, nakakaasar naman to. Hindi naman mag-change kasi. Tita, pasali nga. Ayan, isa pa. Wait lang, road to, yung mga pinapangat lang dito is yung mga road to 1K. Ano ba kayo? Saka na lang kayo magpangat pag ano, medyo malaki na yung bahay nyo. Ay, congratulations! 1K na po ang ating kapatid na si Renever TV. Congratulations, Kabsat! Ayan. O, diba? May nag-graduate na naman dito. Thank you so much sa inyo guys sa suporta. Ayan, sa pagtulong na makagraduate ang ating kapatid. Thank you. Okay na yun. Ay, mention nyo nga ako para mabalikan ko kayo, sabi niya. Thank you. Ayun, okay na. Di na ako nag-iiwan ng bakas, sabi ni ate.
Ate Josephine. Ayan, okay na, okay na. Thank you so much guys sa pagsugod sa bahay ni Rene Bird. Thank you sa help. Thank you so much. Ayan, may napag-graduate tayo ulit. At pwede din tayo natin bigyan ng allowance, pabaon ng ating kapatid. Bigyan natin ng pabaon si Reneber. 13 million, shout out. Ayan, 53 thumbs up. Thank you so much. Thank you po. Ayan, congratulations. Ayan, congratulations. Ayan, graduate ka na. WH na lang kulang mo. 1K ka na sa WH. 1K ka na dito sa Banana. San ka pa, diba? Thank you. Caroline Sabella, sabi ni Reneber. Ayan, 12 million in the house. Thank you so much. Congratulations. Sabi ni JJ Barredo. Paki-mention po ako para mabalikan ko kayo. Hehehe, sabi ni Reneber Ninja. Ayan, mention nyo guys yung si Reneber para mabalikan nila kayo. Ayan, J Barredo padikit po. Sabi ni Jamaima's dan na po sa inyo. Sabi ni Reneber. Reneber Ninja, nasuklian ko na lang ako mamaya. Suklian nyo na lang ako mamaya, sabi ni Sis Smile. Ayan, Renever done, sabi ni Ate Irene. Smile kayo, done na rin po, hehehe, sabi ni Renever Ninja. Ayan, thank you so much guys. Salamat sa tulong-tulong. Guys, kung may didikit pa kayo guys, dikitan nyo siya guys, para may pabaon po siya. Congrats Renever, sabi ni Sissy Ditch. Baba po kayo ba kay Eileen the Explorer, sabi ni Reneber. Ayan, JJ Barredo padikit, sabi ni Jasriel. Ayan, guys. Thank you so much. Ayan, babalahin ko na ang isang mananalo ng 5 hours. Ayan, wag mo na kayong lalabas. Wag mo na kayong lalabas, guys, ha? Ibabalahin ko na yung mananalo. Work mode muna ako at ilalabay muna. Sige, JD. Salamat sa tulong sa resback. Thank you so much. Ayan, wag muna kayong guys. Shakma, nabigyan ko na siya ng 5, sabi ni Ate Jorel. JJ Barredo, pababa ng link po. Ayan. Guys, wag muna kayong lalabas, ha? Spin ko na yung, welcome ate, ayan. Spin ko na yung roleta. Huwag mo na kayong lalabas. 5 hours. Huwag mo nang lalabas. Go. Spin ko na, ha. Magbilang lang ako ng 10. Pag hindi kayo naka-present, wala. Ana KTB1, Ana KTB2, Ana KTB3, Ana KTB4, Ana KTB5, Ana KTB6, Ana KTB7, Ana KTB8, Ana KTB9, and Ana KTB10. Walay. Ayan. So, bubulahin ko ulit. Walay. Ayan, bubula. Ayan, ikot ulit. Huwag mo nang lalabas.
The defenders. The defenders. The defenders 1. The defenders 2. The defenders 3. The defenders 4. The defenders 5. The defenders 6. The defenders 7. The defenders 8. The defenders 9. The defenders 10. Wala pa rin. Sorry. Wala. Okay, ikot ulit. Spin ulit. Ayan. Jasriel. Jasriel 1. Jasriel 2. Jasriel 3. Jasriel 4. Jasriel 5. Present. Congratulations, Jasriel. Ayan, ilulup ko na yung video. Ayan. Okay, so isa pa. Or, lalag, sabi ni Mirna. Hello. Ayan. Isa pa. Remove ko na to. Spin ulit. Spin ulit. Ayan, nandyan ka na Jemima. When? Ay, parang wala din to, guys. Ay, it's okay, Sharon. Ilodia TV, hello. Ilodia TV, hello. Wait lang. Ilodia 2. Ay, Ilodia 1. Ilodia TV 2. Shoutout host, thumbs up down, sabi ni GC. Gio TV. Gio. Di ko na alam yung pangalan niya. Leo Dia TV 3. Leo Dia TV 4. Leo Dia TV 5. Leo Dia TV 6. Leo Dia TV 7. Leo Dia TV 8. Ano ba yan? Yung dila ko na. Ewan ko. Leo Dia TV 9. Leo Dia TV 10. Walay pa rin. Harang host, sabi ni CJ Gomez. Ay. Ano ba yan? Puro walay. May bagong pasok, guys. May bago. Ay, pa-jacket po, sabi ni G of TV. Wait lang. G of TV, wait. Bigyan kita ng jacket. Ayan. May jacket ka na dyan, G of TV. Dito yung naklang lalags BG. Okay. 14 million in the house. Ayan, nagbabalang kayo ng bahay nyo dyan. Wala naman ata, sabi ni Jocelyn Barcarce. J of TV padikit po, sabi ni Jocelyn, naggagagat-gagat yung mabingan nga. Ayan guys, wag makalan mo na guys. Nabulal-bulal pa ako sa pagsabi ng pangalan niya. Walay lang pala. Kaloka. J of TV padikit po, sabi ni Jemima. Ayan, nagbaba ng bahay si CJ Gomez. Kakaloka. Pasali host, nasali na kita dito, CJ. Nalista na kita.
Just TV, Easy for Sally, and Doña Chen. Sige, Lalab, salamat. CG Gomez Dan, pabalik harang, sabi ni Ate Jorel. Ayan, 56 thumbs up in the house. Thank you so much. Ayan, 4 a.m. already here, guys. Tulog na host, harang slice. Tulog na host, sabi ni Sis Caroline. Ayan. 57 million in the house. Jorel, bahay niyo po, sabi ni Jennifer Ninja. Ayan, noted guys. Ayan, Dan Australian about to pabalik po, sabi ni Jasril. Ayan, mag-ano pa. Ayan, nakaisubli na ba kayo? Nakasubli? Nakasubli na ba kayo? Sis Isabella, padikit ng ninja mo, sabi ni Sis Smile. Ayan, 57 million in the house. Mega shoutout sa inyo. 57 million? Thumbs up pala yan. Okay guys, Health and Green, thumbs up dan host. Ayan, salamat. Ano yan, ninja yan? Si Health and Green? Health and Green. Nakakatas na kayo. Ayan, nandyan pa si Ria. Jowa ni Borge Guitar. Wow, may jowa. Sana all may jowa. 16 million in the house. Shout out. Ayan, isa na lang at mag-60 na. Magpiprepare ng lutuin ha. Busy time na naman. Natawa siya. Health and Green ha. Ayan, pasali ako. Yes, nalista na kita. Isang thumbs up at 60 na guys. At tayo ay mag-roulette ulit. Ayan, hi host, thumbs up dan. Sabi ni Turtle ni Borge Guitar. O, diba? Salamat, 16 million in the house. Thank you so much. Kasi late ako, kaya hindi ako nagpaangat, guys. So, lapagan lang ng bahay. Ganun. Kasi late ako. Baka pag nagpaangat ako, abutin ng siyam-siyam. Ayan, padikit po, sabi ni Rhea May. Health and Weight Green, padikit po, sabi ni Jasril. Ayan, dikit lang po, sabi ni CC Ditch. Sama mo si Borge Guitar host, sabi ni... Yes! Naano ko na kanina. Naibaba ko na lahat ng mga bahay kanina. Kanina, lahat ng mga members natin, ang mga ka-members natin, nagbaba ako ng bonggang-bongga ng mga bahay nyo. Makigulo po, sabi ni Turtle ni Guitar. Turtle ni Guitar. Ay, apo na bob. Muchas gracias, host, sabi ni Caroline. Yes, thank you so much. Gracias also, gracias. Gracias lang alam ko. Ano ba yan? Yes, guys, alam nyo ba, dala-dala ko pa ang aking listahan para may isa-isa kong nilalapag yung mga bahay ng ating mga members. Wala talaga akong nakaligtaan.
Ria, naka-off yung comment mo, sabi ni ate Jorel. Nagluluto lang ate, sabi ni kay Bayan. Uy, grabe ka kay Bayan ha. Minuna ko pa yung naglaro ha, kaysa kumain. Paluin ko yung pet mo dyan. Sige guys, press 1 at iikot ko na yung roulette. Press 1, press 1, press 1. At iikot ko na ang roulette. Dan, just real apong good luck, sabi ni Auntie Joanne. Press 1 guys, iikot ko na yung roulette para matapos na tayo. 1, 2, 3, 4. 5. Sino pa? 6. Okay, pwede na. 7. Oh, pwede na. 8. Ay, pwede na pala kasi 9 lang tayo dito. Sige, press na. Press, fasten your seatbelt. Ay. Wow, JJ Barredo. Ay, ang swerte niya. JJ Barredo 1. Hello po, madam. Andiyan sa si JJ, nag-crush 1 siya. Hello, JJ. Ayan, thank you so much. Ayan, si JJ nanalo ng 5 hours. Galing naman, sabi ni JJ. Ayan. Hi, Friends TV. Hello. Hello po, Madam Host. Ayan. Patamsak naman ako dyan, Friends TV. May isa pa, guys. May isa pa. May isang 5 hours pa. Friends TV, padikit po. Ayan. Burst guitar done na po. Pabalik, sabi ni Ate Jocelyn. Pengi po ng jacket, sabi ni Friends TV. Ayan, Friends TV, patamsak naman ako dyan. Nabigyan na kita ng jacket. Ayan, may isa pa, guys. Agluto kan is Jocelyn Barcarces. Supay 15 million in the house. Shout out. Ayan. Madamdama pa'y tita. 8 kamin to mga nen. 16 million. Wow, press. Sabi ni Auntie Joanne. God bless. Pahingi po ng jacket. Ayan, naghingi siya ng jacket pero wala naman na siya. Joanne Tandek, hello po. Sabi ni Sis Smile. Ismail KLR, ito po, salamat. Sabi ni Health and Green. Dikit na yan. Nagkadikitan na sila Health and Green. Guys, padikit naman dyan. So please, sabi, nasapa pa yung arod na kong Jocelyn. Sabi ni, 15 million in the house. Shout out. Oy. Sige, puntahan ko. Sabi ni Smile. Okay guys, ispin ko na ang isang roulette. Huwag mo nang lalabas. Yan na. Michelangelo. Si Michelangelo ay si ano to? Michelangelo, si Caroline, si Isabella. Ayan. Michelangelo 1. Michelangelo 2. Ako yes.
Ayan, tapos na guys, ang ating palaro. Ayan, si Sis Isabella yon. Present, sabi niya. Ay, dagdagan nyo pa ng isang thumbs up at 60 na guys. Promise. Ayan, okay na guys. Ano, sino yung gustong dyan? Harang sa CJ, Dan Jasril, sabi ni CJ Gomez. Caroline Halas, Isabella Dan po, sabi ni Jasril. Ayan, si Caroline Halas Isabella ay si Isabella yung nilalapag ko kanina, guys. Oy, 16 million in the house. Guys, sino yung naka-LS dyan? Ay, Rian, may gusto mong mag-LS? Mag-set ka lang ng LS mo dyan at idadrop mo yung link mo dito para puntahan ka nila. Ria, ako naka-LS kaso nalaglag. Ngek, sayang naman yon. Yahoo, mega love shoutout Kabsat. Hi Kabsat Virgin Vlogs. Ayan, nandyan ang ating kapatid na from Singapore, di ba? Singapore or Taiwan. Kaya sumugod na lang ako sa iyo. Ayan, nandyan na si Hello Kabsat Virgin Vlogs. Ayan, monetized channel na rin siya, guys. Si Virgin Vlogs. Ayan, thank you so much. Virgin pala, bird. Ayan, salamat. Ayan, bigyan kita ng jacket mo dyan, Kabsat. Uy, thank you, Kabsat, sa pagdalaw. Nakadalaw ka rin sa aking munting bahay. Hello. Mag-LS ka? Nakamute pala ako. Ayan, salamat. Sound, sabi ni sa Warma King. Tignan niya siya.
Work mode na, sabi ni Jocelyn, Ate Jocelyn. Thank you po, sabi. Dan sa'yo, Jemay Mas Vlog, sabi ni Ana. Mute ka ba ho, sabi ni Ana Sil. Ayan, hi, thank you so much. Shawarma King, padikit po, sabi ni Jemima at saka si Jasper. Hi, Shawarma King, thank you sa unahan ko na lang, nyo na lang ako, bakas, ayan, wait lang, ilalapag ko ng bahay si Virgin. Huwag niyong skip yung harang niya, guys, ha? Maghanap lang ako ng short video. Nahihirapan ako mag-ba. Wait lang. Ayun. Bakit di ko siya dito? Hanap-hanap ako ng bahay niyang maliit. Salamat sa ating bagong member na si Virgin Kabsat. Salamat. Ayan, work mode pa host kasi, sabi ni Ana Sil. Sige lang sis, salamat. Salamat sa patamsak at sa pagbisita. Ana Sil, magundag dan po pabalik, sabi ni Jasriel. Ayan, work mode. Ayan. Ayan, may bago tayong member, guys. Thank you, Kabsat. Thank you. JJ Barredo Dan from Island Explorer. Shawarma King Dan, pabalik, sabi ni Jorel. Ayan, Friends TV Dan po, pabalik, sabi ni Jasriel. Sa mga magdidikit sa akin, palagyan po ng marka para ma-notify ako sa tapos ka na. Susukliin ko agad para mabilis, sabi ni Friends. Ayan, 15 million. Balikan ko kayo maya, guys, sabi ni Virgin Vlogs. Yes, thank you so much, yes. Babalikan ko kayo mamaya pagkatapos daw ng work niya, guys. Legit yan, mag-alala. CG Gomez, nadikitan na po kita, padikit po, sabi ni CC Ditch. Ayan, 10 million in the house. Di po ako nagbabalik sa link sa bakas nyo po ako nagbabalik, sabi ni Shawarma. Friends TV Dan po, pabalik, sabi ni Jasriel. Ayan. Jemay Mas Vlog Dan, full pack, sabi ni CJ. Ayan. Thank you so much, guys. Salamat sa pag-stay sa aking bahay. Ayan, Shawarma King Dan, pabalik po. Ayan, Shawarma King Dan po, sabi ni Turtle ni Borge. 14 watching now. Ayan, may shout out. Hoy, apat. Shawarma King Bell All, ang cute ng video mo, sabi ni Smile. Harang uli, 5 minuto, sabi Dan sa Shawarma King, sabi ni Justin. Padikit po, sabi ni CC Ditch. Kahit inaantok siya, oh. Tignan niyo.
Ayan, nagbabaan na sila ng bahay. Naantok siya. Tulog na kami. 14 million. Padikit naman po dyan, please. Sabi ni Jemima. Ay, ang daming tao. 14. Ayan guys, ayan, mag-end na po ako kasi it's already late here. Salamat sa inyong lahat guys. Ayan, bukas po ulit. Salamat. Bye everyone. Thank you guys. Guys sa mga awan dyan, padikit naman dyan. He, charot. May awa dyan, sabi niya pala. Ayan guys, nagpapaalam. Mag-end na po ako. Salamat kasi morning na dito sa amin. 4:28 a.m. na. So, bye guys. See you again tomorrow. Unahan nyo na lang ng dikitan rest back agad, sabi ni The Defenders. Agyaman Metho, sabi ni Turtle Birds Guitar. Yes, thank you so much guys sa inyong lahat. The Defenders, The Shawarma King, Jasriel, Jemima, Auntie Joanne, Ate Jocelyn, Ate Jorel Channel. Ayan, Sis Ismail, Sis Isabella, JD, Rene Burr. Ayan, thank you Sisi Ditch, Irene the Explorer, Friends TV, JJ Barredo, CG Gomez. Ayan, Yasriel Albaran. Thank you sa inyong lahat. Bye everyone. See you again next time. Bye. Bell on na lang kayo. Balikan ko kayo agad. Legit, sabi The Defender Dan, sabi ni Jasriel. Bye. See you again next time. Mag-bell lang kayo para ma-notify kayo kung ako'y mag-ELS. Okay? Bye guys. Ilocana sa America is now signing off. Bye everyone. Good night.